pupunta kami sa sa market sa Olhao. It's about 15 minutes ride there. So, yeah, kakain kami ng churros. Yun yung favorite namin every Saturday. And lagi talaga kami dun sa sa Olhao every Saturday. At saka mayroon ding mga may market din doon. Saka bibili kami ng mga fresh veggies at saka mga prutas. So, ito yung outfit ko today. So, naka-backpack lang ako. Kasi nga, pupunta lang kami sa market. Andito na kami guys sa Olhao. Ito yung market dito. Ang right today, ha? Andito na kami sa Olhao. And yeah, that is Oliver. Say hi to my vlog. Hello. So, yeah. Ito po yung churros dito. Pero pupunta kami doon. Diyan yung favorite namin.
spot namin dito. In front. So, hey guys, nasa barko na kami. Tapos, ngayon, magmamarinate ako ng, lamb. Goat ata. Sheep. Ewan ko kung anong tawag dun sa Tagalog. Pero, i-marinate ko siya para ma-barbecue na namin mamaya. Paano mag-marinate ng lamb? Ito yung karne namin. Binili namin sa Pingodos. My ingredients here are garlic, fresh rosemarin, yan, balsamico, vinagre, at saka olive oil, Pingodos olive oil, at saka nito vitsin. So nagagamit ako ng apat yata ito, apat na na garlic kasi yung lamb may yung karne may amoy siya. So gusto kong ma-marinate siya talaga. Tapos rosemarin. Fresh to guys. Nakukuha ko to sa sa garden ko dito sa barko. Bakit ako gumagamit ng rosemarin? Natutunan ko to sa sa Italian chef na tinatrabahoan ko before sa barko ng lamb. So vitsin maliit lang. Mga half spoon yata. Tsaka balsamico. 1 spoon yata. Tsaka ito olive oil. Raramihan ko ng olive oil kasi gusto ko siyang ma-marinate ng todo. Tsaka asin, sea salt. Sea salt ang ginagamit ko. Ito, yung malaking grain. Hindi iodized. Saka pepper. Powdered pepper. Ito. Yan. I guess yan lang yan. Tapos, ipunin mo ng ganito. I-shake na siya. Pag nasa plastic kasi, mag-ingat dahil yung mga buto is super sharp. Massage lang. I-mix mo lang siya ng todo. Ayan. So, I guess tapos na ako. Tapos, magdodouble ako ng plastic kasi nga medyo na-pinch ko yung yan. Wala ka ng wire. So, gumagamit ako nito. So, i-double ko siya kasi nga nagliliking siya. I-air out ko lang siya para. Tapos ito, wait na lang natin ng 1 hour to 3 hours of marination. Tapos pwede nyo nang lutuin, fried or grilled. But we're going to grill this because we love grilling. So, yan po yung
paano mag-marinate ng lamb. So, magsta-start na tayo ng pagluto. I knew it! I knew it! Our barbecue master.